Paniguradong kapupulutan na naman ang aral ng ating mga kapamilya. Ito yung Hakbang de Kawayan. Sino pwedeng magkwento sa amin kung what is this all about? So, kasi ikaw mismo yung may Hakbang de Kawayan. Yes. Diba? So, ang story po nito ay tungkol po siya kay Darius na meron pong konting na-deform po sa katawan niya. Katulad po nung fist niya po dito, wala pong fingers. And then sa right naman po, nakaganyan po. Okay. And then sa left naman po, wala po siyang leg. And then dito po, parang web po yung foot niya. So, dikit-dikit po. Yun, si Darius, tinatry niya pong mag-proceed sa buhay kahit ganun yung kakulangan sa kanya. Pinapakita niya sa tao na hindi hadlang yung kung ano yung meron siya para hindi siya magpatuloy sa buhay. Gaano kahirap mag-portray ng role na ganito? Doble ba yung hirap? Opo, doble pong hirap. Una-una po kasi sa prosthetics po. So, pagdating po namin doon, hindi na po hinuhubad yung prosthetics. So, kahit naranasan ko po maging Darius ng isang buong araw kasi po, kahit kumakain ng CR, naka-prosthetics pa rin po ako. Gaano kahirap? Rate 1 to 10 po siguro mga 8. Kasi po, unang-una po, ang hirap po nung role ni Darius po eh. Bukod po sa physical niya, sa emotionally po. Tinatry niya po maging strong po eh. Kasi meron po siyang bunso na kapatid. So, tinatry niya po maging parang ahead dun sa kapatid niya. Kahit mas kompleto yung kapatid niya kaysa sa kanya. And kayo naman po dito, Miss Nikki, ay gumaganap bilang kanyang kapatid. Ako ang panganay sa 8 magkakapatid. At marami akong galit sa mundo. So you see the contrast no, ng attitude namin sa buhay. Parang ikaw yung negative. Oo, kasi, pero may pinanggagalingan ako. Dahil nung bata ako, pinamigay ako ng mga magulang ko. So makikita nila dito yung how Darius inspired all of us, especially ako at saka yung iba pa naming mga kapatid. Paano pinaghandaan, Luis, yung role? Kasi po si Darius po ay nasa Rated K po siya. So, pinanood ko po yung video niya doon at kung paano siya, kung paano niya kinakaya yung ganong kapansanan habang nag-aaral siya, nagtatrabaho siya. And then, nag-send po sila, ang unang pinakamihirap po kung paano po siya maglakad. Gumalaw and all. Oo. Kung titignan niyo po sa Rated K po, ang galing niya na po gumamit ng saklay, and then ako po, hindi pa po masyado sanay. So yung mga first sequence ko po doon, hirap na hirap pa po talaga ako. Yung po yung una kong minaster, kasi kailangan magmukha po sa camera na sanay na sanay po. Matagal mo nang ginagamit. Matagal ko na po ginagamit. So wala ka, na-meet mo si... Sadly po, hindi po. Kasi taga-Iloilo po si Darius. And wala po chance para mag-meet po kami sa kanila. Gano'n naman po kalapit or kalayo sa inyo yung role na ginapanan mo? Ako sobrang lapit. Because as everyone knows, may anak ako na PWD. Inborn din yung situation niya. Kaya nung first taping day, nung nakita ko yung prosthetics niya, sabi ko sa kanya, alam mo, ganyan din yung kamay ng anak ko. Tapos, pinakita ko sa kanya today. So, I can actually relate, no? Dun sa character niya, how hard it is. I mean, yung sa anak ko nga, kung tutuusin, walang-wala yan sa kung ano yung sitwasyon ni Darius. Kasi, yung anak ko, left hand lang yun. But all the rest of her limbs are complete. Sa aspetong emotional, siguro bilang magulang no, na may anak na gano'n, naintindihan ko yung pinagdadaanan niya, no, yung hirap na pinagdaanan niya, hindi lang physical-wise, kundi pati mentally and emotionally, kasi visible eh. Kita yung kakulangan nila eh. No? Sa anak ko, from the time na pumapasok siya sa eskwelahan, syempre, may mga taong makakapansin. Dahil physical yung disability eh. But then again, yung relationship namin mas tumibay, mas na-inspire ako sa anak ko at tinuruan niya akong maging matibay din para sa kanya. Kasi there were times noon na talagang iyak ka na lang. Di ba? Siyempre nakakaawa eh. Then, may mga times na sasabihin sa anak ko, pagod na siya na paulit-ulit nagtatanong yung tao sa kanya, bakit ganun yung kamay? So, what more kaya? Di ba yung... Tsaka mas maswerte pa yung anak mo dahil may resources kayo, may supportive parents sa kanya, di ba? Kaya ay, nakakaawa din talaga. So, medyo ano, na-inspire na ako eh. Kasi sabi ko, yung anak ko, kamay lang. And si Darius, all 4 names. What was the most challenging part sa'yo? Dito, parang wala, no? Hindi naman. Ano lang, meron lang kaming konting ano, may konti lang kami injury sa set. Yung kami ni Joem. Kasi, intense ba? Nadala? Oo, intense kasi yung eksena. So, may nangyari na, basta nagkasugat siya and all. I don't know kung maipapakita nila. Depende sa pag-edit nila, no, sa episode. But, nagkasugat, nagdugo. But, these situations, kasi hindi mo maiiwasan pagka intense yung eksena and you are into your character. Tsaka knowing Direk Noel. Oo, si Direk Noel kasi. And ito na nga, papunta na ako dyan. Ang turo sa akin, nung nagsisimula ako, never ever cut the scene. Unless, sinabi ng director, cut. Ibahin natin or baguhin natin. Hindi siya nagka-cut. So sabi namin, nung nag-cut finally, nagtatawanan kami kasi sabi namin na Joem, hindi nag-cut eh, hindi tuloy natin. Pero Diyos ko talagang, na-shock talaga ako sa itsura ni Joem. Nasabi ko, parang nahiya ako in a way kasi syempre bilang co-actors, kailangan alagaan niyo yung isa't isa. Pero sabi ko, hindi ba tatayin niya? Hindi naman, susugit lang naman siya. But again, these are situations na una-una, ang sarap kasi makatotohanan. I mean, in a scene, hindi naman din talaga, in a struggle scene, no? Yung lahat kayo, heightened yung emotions sa inyo, hindi nyo mo naman talaga mapipigil. Tsaka hindi maiiwasan. So far yun, and I'm glad hindi kinatid eh. Kasi natural na natural siya. Ikaw, Luis, ano yung hardest part sa'yo? Siguro po yung first scene niya po, yung nagsasaklay po ako. As in, hindi ko po makuha yung... First pa talaga. Yung scene. Opo, first scene po talaga. Yung yung unang kinunan sa'yo. Opo, yun po yung unang kinunan sa akin. Yun po yung nagsasaklay ako. And ang hirap po talagang, parang i-apply sa sarili kung paano talaga siya maglalakad ng gano'n. And ilang beses ko po siyang pinractice kasi medyo masakit po siya sa tuhod din. And then, taray ko po iikot talaga kahit masakit na. Kasi para maramdaman ko po kung ano yung nararamdaman ni Darius nung una niyang sinuot yun. Hanggang yun po, nasanay na lang ako sa paglalakad. Yun po yung pinakamahirap. Ano yung gusto niyong matutunan ng audience after watching? Sa akin po yung be grateful in life. Kasi yung problema natin, compare mo kay Darius, parang mas magaan yun sa atin, parang wala lang yun sa atin. Yun po. And yun, huwag mag-give up sa buhay. Kasi lahat may solusyon, lahat kakayanin natin. Si Darius nga, kinaya, tayo pa kaya. In short, laban lang. Laban lang. And ako, to live each day, one step at a time, hindi mo naman kailangan ma-stress sa sitwasyon mo. And ako kasi, based nga on personal experience, whenever tinatanong ako ng anak ko na, sinasabi ng anak ko na, pagod na siya, bakit tinatanong ng mga tao, ganun yung itsura niya. Sabi ko, di pa ulit-ulit mo lang din sagutin, di ba? Hindi mo dapat hindi ka dapat maapektuhan in a negative way. And I keep telling her that it doesn't define your whole personality. It doesn't make you less a person kung kulang ka man physical. Kasi nasa sa attitude mo yon, what you do in life, what you show other people, how you treat other people. Yun ang laging tatandaan sa'yo yung kung ano yung nagawa mo para sa kanila and how you affect them, how you inspire them. So, hopefully, pagkatapos manood ng mga taong ng episode namin, eh, yung nang mabahagi sa kanilang